everyone, good morning. At ini, gimbabad ko na siya. Gimbabad ko na antes ko ginpurot. So, impakaturog ko na akong baby at ginpurot ko na siya. So, may dahit dida chlorine at bugos na sabon. Syempre. So, gimbabad ko to siya kay para magyumuan iya kuan. Iya hugaw. So, delikit dida magre-ribhong, mag-voice over lakit yan na, kay tungod san may dataw sa pawaygat. Okay? At yon, itong dida na akong gin kukurukuso sa tiupay, sa na akong gin kuklorinan sa tiupay is hugaw siya na, alam nyo na, na-stack. Yan ako lang napurutan paglaba. Kalaba-laba sa tuig. Yan ako lang napurutan. Yan ako lang napinsa. So, ilog kita ni sana didakay, waray pak paralit sanbag sa online. Pag makakuha na, mag-order. Diba? Para mabago naman atong bag. My God. Diba? Karag ko kasi drodak ko nga bagay. Kung na ng mga sulod, diba? May di mabutangan. Siyempre, nanay na ak. So, kailangan medyo dako akong bagay para adto na susulod mga tanan ng mga gamit. So, yan. Kukunan ko siya paglaba, pag-brush. Kay, mura kayo siya matanggal. Baga na siya na mancha. Mancha na siya sa baro. Tiga na niya tanggalon. So, ayan. Diba? So, hindi na ko nalang siya ginkuan sa kun. Ano ba yan? Ha? Ano ba ton? Talaga naman. energy. So, ito nga, hindi na ko siya ginbabad kay tungkol saan may nakababad sa planggana ko na green. Kung nakikita niyo dida, may nakababad sa kuhan ko, planggana nga mga plots hill. And naman doon kinaunan niya na waray ko anay hugazi. So, dida ko nalang siya gingaan sa kaserola. Pero, don't worry guys. Kaya ko nitong huhugasan kahumang kugat. Okay? At yun. Diba? Ano ba yun? Wala na akit masabi. So, ay na nga nag-isa ko na ako nasawa na mag-order ako ng bag sa online kay kuan daw. Kalain ko na sana akong bag. Kalain pa ko na sa akong bag. Totoo naman. Diba? Kalain pa sana I'm back guys. At di na nga, humang ko na siya na sabunan. At binuyasan ko na siya. So, bulyas lawaray ko na daw ni. Kay mahamot naman itong siya. Kay, usala ito na akong labahan. Tapos mabura pa mahamot ang sabon. So, ayan, binuyasan ko siya sa duha, usa, at duha kabisis. Yun, diba? At kinukurukuso ko ito, kurukuso kay para iniya bura, matanggal at dyan lang po, have fun, bye-bye.